po bilang isang miyembro din po ng LGBTQ+, sobrang naapektuhan din po kagaya po ng mga bashers na kung masasakit na sinasabi. Pero po, ang ginagawa ko po, sinasapuso ko po kung ano po yung, bakit po ako nandito po ngayon. Dahil po ito sa kakayahan at talento po na ibinigay po ng Panginoon at lalaban po ako sa kabila po. Sabi nga, laban lang. Tita Violeta, paano niyo po ina-handle ang mga bashers? Para sa mga bashers, salamat naman sa pagbasa niyo sa akin. Alam ko naman wala akong kakayahan dahil ako'y isang ganito lang, may edad na, o sabihin natin matanda na, pero pinagbigyan pa rin ng pagkakataon. Kaya salamat pa rin ako sa inyo lahat. Lalo na sa mga hindi bashers. Yung mga gumusto sa akin. Salamat sa inyo lahat. Actually, kasi edad niyo po ata si Lola Ador, no? Tita Violeta. Okay, Julius, paano mo na-handle ang mga bashing? Kasi kami, pasingit lang yung mga mga negative na sinabi sa inyo. Meron ba kayo na-encounter yung mga Sinasabi nila mga yung mga Meron po. pinakamalalang Minsan pambabash? may sinabi lang sa akin na yung mga size ko na mayroon lang nag-buzzer. Ngunit isang buzzer, 10 naman ang sumagot sa kanya. Sa mga galing sa mga kaibigan ko. So, okay lang. Kung merong buzzers, meron namang sumang-ayon. Supporters. Kaya, asahan ko na lang na mas marami yung supporters kaysa buzzers. Julius, ikaw, ano yung pinakamatinding pambabash na na-encounter mo so far? Kasi ako hindi talaga ako social media, so talagang hindi ako masyado nakakabasa. Saka sa amin, uwi namin, kasi sobrang close kami, kami yung nagbabash. Kami na po yung backstage, kami yung nagsasabi ng hindi maganda. Kaya pag may mga nababasa talaga kami, sisiw na sa amin, hindi na namin masyadong iniinta. Ewan ko lang doon sa iba kung sino maraming pang-bash. Si John Mark yata meron din. Saka si Kim. Ako, meron akong bashers na, yung pinakamatindi po talaga nabasa ko is, mamatay ka na, Kim. Yun yung pinakamatindi. And after that, hindi na ako nag-open ng comments. And I think it's really important to set yourself away from the negativity. Yun lang po yung ginagawa. I agree din po kasi ako po ang mga na-receive kong bash is yung body shame, yung pagko-comment about me being overweight or ipag-shame ng body ko. And I think it's very important to know yourself and yung mag-focus ka more sa positive side, yung mga tao na kumahal or nag-appreciate for being who you are. Kasi if you put yourself, if you give yourself time na ipag-focus sa negativity, kumbaga, personally ako din yung mag-suffer. So, I think it reflects them then as bashers if yung time na pinuput nila just to hate on people. And I think it's a very tiring job to do. Meron pa bang naka-experience ng matinding pambabash? Elaine? Ako po meron din po since dailies up to semifinals hanggang ngayon. Siguro more on sa mukha ko dati kasi talagang severe yung acne ko dati, and then siguro yung way of style ko as a singer, medyo sinasabi nila ko na copycat ako sa ganitong artist, ganito, copycat naman ako dito. So, ang ginagawa na lang ng mga supporters ko, lalo na yung family ko, is parang i-prevent na lang ako na magbasa sa social media kasi honestly, ako as a person, I'm not that very strong enough naman po na mag-handle ng So, ang ginagawa na lang po nila is i-prevent na lang ako na magbasa sa social media. Yun po yung ginagawa ko. Mga walang magawa lang talaga yung mga nambabash, di ba? Meron pa bang nakaranas sa matinding pambabash? Sige, sir. Ako naman, last year, nung unang pagsalang ko dito, hindi ako masyado marunong Tagalog because I'm from Cebu and we all know that most Cebuanos cannot speak good Tagalog. So, I kept on answering Vice Ganda in English. Pagkatapos nun, may nagsabi, binasa ko yun, sabi niya, English ka pa dyan, tapos para ka naman taga-bundok mukha mo. So, grabe, di ba? So, from then on, I always put in my mind na
because andito na ako, nag-join ako sa show business, expected na yung may mga bashers because we can never please everybody no matter how good you are, di ba? So, ang ginagawa ko ay stay away from reading mga comments. Bahala na doon ng mga supporters ko. Sabi nga nila, di ba, hindi naman pupukulin ang puno kung hindi hitik sa bunga. Di ba? Siyempre, talaga yung popularity ninyo talagang sobra-sobra, umaapaw, liglig at siksik, no? Dahil hindi lang kayo napapanood sa buong Pilipinas, kundi sa buong mundo through The Filipino Channel. Di ba? Okay? Personally, sa church po, kasi nung nanalo po ako sa dailies and semifinals, yung nalikom ko po doon, nag-donate po ako sa mismong church po namin. Kaya doon din po, para mas kumanda pa din po yung church. Hindi naman po ako mayaman, pero at least doon, alam ko kasi na galing to sa Diyos. So, syempre, ibibigay ko din po yung blessings na binigay ko sa O sisigundahan ko na rin lang paano nabago ang buhay niyo mula nung nanalo kayo sa TNT? Nagbago po in a way na ang dami po talagang nangyari. Like, dati hindi ka naman napapansin, pero ngayon, syempre napapansin ka na. And then after nun, marami ka na din gigs, marami na din kumukuha sa'yo, and of course, tumataas din yung rate mo as a performer. So, yun naman yung maganda. Magkano ka na ngayon? Sige na, sabihin mo na. Pag-usapan na yun natin offline. Hindi ibig sabihin from that. Dati po kasi, for free lang po ako, laging thank you. Minsan, ang pinakamalala talaga yung sa isang, tatlong set, 30 songs, tapos 1.5 per night. Wow! Yun. 30 songs. Opo. Kasi syempre po, dagdag na din po yun sa baon. Since graduating po ako nun, for 3 months siguro ako yung nagpabaon sa sarili ko po. Okay. Tsaka grabe yung homecoming nila, no? Sobrang init ng pagtanggap sa kanila ng mga kababayan nila. Yan yung ipapakita this week. Kanina nag-start na pinakita sa VTR ng Tawag ng Tanghalan. Sir? Sa akin naman po, 10% will surely go to the church. Pagkatapos niyan, ilalaan ko sa... Anong church ito? Excuse me? Anong pangalan ng church? Para sigurado lang. Foursquare Gospel. Foursquare. Saint Elaine. Any church po ng Roman Catholic po. Okay. Tapos yung high school batch kasi namin, INTA kami, so susupport. May kasi kami, project na yung may mga anak na hindi makapag-aral ng college, bibigay ako doon. Wow. Mga charitable, mga gawaing charitable. Also, I will ilalaan ko po sa college education ng anak ko. At paano po nabago ng TNT ang inyong buhay? Tulad din kay Elaine, tumaas yung rate syempre. At saka, ang dami na nakakilala sa akin. Medyo iba na yung treatment. For example, if you go inside a restaurant, napapansin ka ng mga wait, si Tawag Ng Tanghalan yan. Uunahin ka nila. May special treatment na. Tsaka may nangyari sa inyo, di ba? Pumunta akong Butuan. Nalaman ng may-ari ng hotel na Tawag Ng Tanghalan ako, hindi ako pinabayad. Wow! At saka nakalibre din kami ng tawag dito, microblade. Sabi ko, wala akong pera. Huwag mo na lang bayaran sa ilagay mo na yung pangalan ko sa Facebook mo. Wow, bigla na kayo ng sponsor. May sponsor. John Mark? Yung gagawin ko po sa pagpapanalunan po, I would like to give back to my family po, lalo na po kay Papa, since almost 30 years na po siyang seaman. Gusto ko na po siyang pagpahingahin, gusto ko na pong ibigay sa kanya lahat ng sacrifices na binigay niya po para sa amin, sa aming magkapatid. And syempre po sa mga kamag-anak ko po na kailangan po ng tulong sa pag-aaral, yan po, and business din po. At paano nabago naman ang iyong buhay ng TNT? Sobrang po niyang pinago yung tingin ko po sa sarili ko, lalo na po before po ako nag-join
matagal na rin po before ako nag-join ulit ng singing competition, and I never thought na yung feedback ko from, hindi lang po sa Horados, pati naman po sa madlang people na na-recognize sila na may ganun po pala ka-positive yung tingin nila sa sarili ko. Since sobra rin po kasi yung self-esteem ko, sobrang papa po niya, and since joining the show, sobrang nag-improve po yung confidence ko, and somehow I started to believe in myself. Yay! JM? Sa akin po, yun po sa church din po, sa Holy Family Church, sa Metoril po. And second po is sa mama ko po na may sakit kasi gusto ko talaga ipagamot may sakit po siya sa puso na matagal na po na dinadamdam niya. At lastly po sa gusto ko magpagawa ng practice area po para sa choir namin. Kasi dati po palagi kaming Arkila? Opo, nagre-rent po para makapag-practice lang po sa isa po kasi akong choir member ng community choir po. Ayan, so wala po kami permanent practice rehearsals po. Ganyan. And paano naman nabagong yung buhay? Ayun po, madaming nakakilala at so yun po na medyo tumaas din yung rate. Dati sa mga gigs lang, 25, 26 songs. 500. 26 songs sa'yo, 30 songs. 500 po. Sobrang laki pinagbago po talaga. At sa mga taong madami pong nakakilala. Charisse? Sa church tayong lahat Ako din po, sa church din po namin. Kasi yung parents ko po is member po ng Couples for Christ. Yes, and ako din po yung Singles for Christ din po. And gusto ko makatulong sa simbahan namin, kay Father John. Yan po. At paano naman nabago ang iyong buhay ng TNT? Unti-unti kong nabago yung buhay ko dahil sa Tawag ng Tanghalan po. Naibalik ko po yung negosyo namin dati na putasan ko. Sobrang nagpapasalamat po sa Tawag ng Tanghalan. Jonas? Sa akin po, sobrang sa nabago po muna. Isa po ako dating palaboy, pulubi na namamalimos lang po sa pag-alagala lang po. Tapos hindi po ako makapaniwala na ngayon po Saan lugar ka na? sa Calbayo City po. Sa Calbayo? Opo. So ngayon po, hindi po ako makapaniwala na nasa harap na po ninyo ako na ito po, it's unbelievable nga po, sabi nga po sa English na ito po, ayan po kayo, kaharap ko. Napapanood po ako ng buong mundo, hindi lang buong Pilipinas. Pati pamilya ko rin po sobrang proud po sa akin na naniniwala po talaga ako na ang buhay po talaga ng tao hanggat may tiyaga, hanggat may masipag po, aangat at aangat, hindi po tayo lang nasa ilalim. Very well said. At kanino mo naman or saan mo ito-donate ang iyong mapapanalunan? Bukod po sa pamilya ko po, sa pagpapaaral po ng mga pamangkin ko, tulong ng mga kapatid ko na po, itutulong ko po ito sa kagaya ko rin po nag-iisang palaboy po na mga bata sa lugar din po namin kasi hanggang ngayon po, hindi po masyado napapansin, although may mga umaalis naman po yung local government po namin, pero hindi maiwasan po yung mga bata na nakakagawa ng hindi magagandang bagay na dapat i-lift up po sila, ilagay po sila sa isang lugar like arts, like singing, dancing na ano po nila doon, mailalagay nila yung gawain nila hindi maganda. Doon nila ma-reverse kumbaga po na yun na lang yung gawin para hindi sila mapariwara o hindi sila mapunta sa mga masasamang gawain po or mag-aral po. Correct. Tita Violeta? Para sa akin po, kung halimbawa ako loloobin ng Diyos na magkapanalo, di na lang ako mag-promise po dahil di naman natin alam kung ano mangyayari sa kinabukasan. Ang masasabi ko lang po ay una-una, siguro magkaroon ako ng konting negosyo para sa aming pamilya. Pagkatapos, ang ikalawa ay pagtulong sa kapwa. Dahil yun ang pagkulay natin, tumulong sa kapwa. Yun lang po. Anong klaseng negosyo po ang gusto niyo itayo, Tita Violeta? Halimbawa, hindi ko pa alam kung anong klase.
Basta yung pick lang po sa sa budget na parang nakalaan. At paano naman po nabago ng tawag ng tanghalan ng inyong buhay? Malaki po. Malaki ang pagbabago. Una-una, nakilala ako sa madla. Pagkatapos, yung mga dati kong mga hindi kumikibo sa akin, lalampasan lang ako. Ngayon, welcome na ako sa kanila. Ganun po, pinakamalaking bagay ko yun. Then, isa pa, yung medyo may tiwala na ako sa sarili ko. Ganun yun po. Thank you po. And of course, Julius, paano nabago ng TNT ang iyong buhay? Siguro halos pare-parehas kami. Siguro ngayon, nakakapagsuot na kami na makikita, na hindi kami yung bumibili kasi mga nag-sponsor na halos lahat kami. Tapos, yun nga, mas maraming nakakilala sa'yo, at kung saan ka man pumunta, hindi man madami, pero talagang alam na talagang iba yung nagbibigay ng exposure ng tawag ng tanghalan. Isa yun sa mga nabago sa akin. At the same time, kasi sobrang gabi ako panggabi talaga ako eh. Magmula nung nagtawag ng tanghalan ako, sobrang naging normal yung tulog ko. So 8 o'clock, yung body clock talaga ang nabago sa akin, yung disiplina na alagaan talaga yung boses. Tapos, kung papalarin, prior pa ng tawag ng tanghalan, membro po ako ng isang banda na may advokasya, Vision Beyond Music, na kung saan po yung part of our earnings goes to the children sa mga iba't ibang klaseng foundation na tumutulong kami sa kanila para sa kanilang mga basic needs sa school. So, sa ngayon po, kung papalarin po talaga, mas itutuloy pa namin yung advokasya na makatulong sa mas maraming bata na nangailangan. At kung ngayon po, meron po kami 147 scholars. Siguro pag pinalad po, pag pinalad po kami, siguro mas madadagdagan at mas makakalibot pa kami sa buong Pilipinas. And I believe Sister Ray Pomalo, isa po sa mga sponsor ng foundation. Hindi naman pala rin. Thank you, Sir Ray. Pero Julius, may plano ka pa bang mag-abroad? Sa ngayon po, talagang, kasi 3 years ago, nag-stop na po ako after mawala ni Papa. And sabi ko, nung nag-stay ako sa Pilipinas, basta hanap ko yung purpose ko. So, for the meantime, medyo healthy naman yung nangyayari sa akin. Mas blessed naman. So, talagang Pilipinas muna. At syempre, tawag ng tanghalan. Yes. Rafaelo? Ito po, yung prize ko po, if ever ako yung mananalo, part of it will go to my friends from the Davao School for the Blind. Sila po yung yung parang beneficiary ko sa akin. And sila po ang naging inspiration ko po sa paglaban ko dito sa Tawag ng Tanghalan. And then po, yung nabago yung buhay ko, parang isang click lang po. Dati po, makikita niyo lang ako sa corner, nakatayo lang. Tapos ngayon, nasa harap niyo na po ako. And yun po, thankful po ako kay Lord dahil grabe po ang works ni God. Really changes lives po. And yun po, if ever ako yung mananalo po, gusto ko din po ipagpatuloy yung faith ko kay Lord. Kasi Lord will guide us all po. Amen. Shayna May? Hello po, sorry, medyo natataw po ako. If ever po na ako po yung papalaran ng manalo, syempre, hindi po naman natin kakalimutan yung church kung saan po tayo nag-umpisa. Kasi ako po sa church po ako nag-umpisang kumanta. And din po ako unang natutong sumayaw. Gusto ko po mag-donate para mas lumaki pa po yung church namin. Kasi pag anniversary po yung Church of Christ, dun po kami nag-help and may kaliitan po yung space and gusto ko po siyang palakihin para mas madami pa pong mga sisters and brothers na makapunta po. And syempre, aside po sa family, pati na rin po sa school ko kasi full support po talaga sila sa akin and
marami po kong memories na nagawa sa school. Gusto ko din po mag-give back sa kanila. And ang nabago naman po sa life ko is katulad po sa kanila. Ang dami pong offers, ang dami pong opportunity, ang dami pong doors na nagbukas. And mas nakilala po ako ng buong mundo. And hindi ko po alam, ang dami na pong supporters except sa bashers. Yun na po. Wala po. Yeah. Yung part din po sa akin, nag-urge kasi ako kay Kuya Julius na part din yung willing ko mapupunta sa kanilang Wow! foundation ko. Yung, Feed Hungry Minds po. Journey? Kung ako yung papalarin na manalo po sa Tawag ng Tanghalan, bukod po sa family ko and sa mga kapatid ko po, magbibigay din po ako sa charity po kasi meron po kaming charity collaboration po. And also po doon sa school ko po, and yung sinabi ko po dati kay Kuya Julius na pag nakaabot ako sa Grand Finalists at kung manalo ako, mag-ana rin po ako sa foundation nila. Wow! Yes, nag-usap-usap po kami dati. And Galing? and yung nagawa po ng Tawag ng Tanghalan po sa akin. Dati po nag-amateur lang po ako sa mga barangay, kumakanta lang po ako yun po sa mga paligid lang po ako sa po may contest. Ngayon po, nandito na po ako sa Tawag ng Tanghalan. Tsaka po, tumaas po yung rate po bilang singer. Kaya thank you so much po sa Tawag ng Tanghalan po. And Kim? Bago magsalita si Kim, gusto ko lang sabihin kay Kim na I'm so proud of you. Oh, di ba? Hindi kasi produkto siya ng library. Correct. Doon siya talaga nag-start as a professional singer. In fact, nanalo siya bagong Cebol Award ito tsaka doon sa contest na ano bang contest yung? Protege. Sa library. So talagang anak-anakan ko din to kaya natutuwa naman ako sa'yo. Kaya yung part ng magpapapanalunan mo, bibigyan mo ako. Joke lang. Ibibigay ko naman dun sa foundation ni Julius. Ni Julius. Okay, anak ko. Thank you for sharing. I will be on the practical side po. Kasi when my mom died, natigil po sa pag-aaral yung kuya ko. So, I would like to help him continue his studies. Tapos, yung lupa po ng tatay ko, nabenta niya dahil sa pagpapagamot sa nanay ko. So, I would also want him to have that again, yung property na yon para po may future din kami ng kuya ko na stable. And, Saan to? sa probinsya po, sa Negros. Tapos, yun po talaga yung gusto kong ma-achieve, yung bahay at lupa po na ibibigay po sa amin if ever manalo po kami. Sobrang, yun po yung pangarap ko para sa amin ng family ko. And, syempre yung nabago ng TNT sa buhay ko, sobrang napaka-magical ng mga bagay na nangyayari sa amin lahat po ngayon. Especially yung magkaroon ka ng kumpiyansa sa sarili dahil sa mga positive comments ng mga horados and of course yung mga maglang people na sumusuporta po sa amin. And na-realize ko din na sobrang solid mag-suporta ng mga kababayan ko. I'm so proud of that and I'm so thankful.